anniversary. 10th anniversary. Happy 1 decade. Hi! We are going to Escala, Tagaytay. Hatid kami ni nanay at tatay. Hello po, Nay. Hi, Tay. Hello, morning. And si Labs. Hi, Labs. Hello. Kami lang ni Labs yung mag-i-staycation kasi 10th anniversary celebration na namin. Tumanda na kami sa isa't isa. Mula high school pa. Ayun, hatid kami. Pero kakain muna kami sa Escala with nanay and tatay. Tapos iwan na kami doon. Grabe traffic. Pasok na. Step 3. Alcohol tayo mo. Harap tayo sa camera. Tapos lang po. Tugulo po natin yung head natin. Try ko na lang yung paisip mo. Ako salamin po tayo. Huwag na po ang salamin naman. 36.3. Ma'am, para sa effect po ba? Ikot lang po, ma'am. Ikot po, ikot. Thank you. Hello, morning. Happy anniversary pala to AJ and to Aling. Anniversary. Hi, lunchtime. Pili na kami ng mga kakainin. Mamaya pang 4 o'clock yung check-in. Kaya lunch muna kami. Ano yung bag-netos mo? Tulong po tayo dito. May lean on tayo. Pipicturean ko lang yung mga nag-attend. Nag-effort. 1, 2, ay, sapat po. 1, 2, 3. Wait lang po. 1, 2, 3. Nagulat ka, no? Bigla. Nachos. Kaya ka na po plano natin sa January, ano? Sarap. La,
Welcome to my room! Charot! Hi friends! Welcome back to my channel. If you are new here, please feel free to subscribe. Click mo na yung subscribe button sa baba, pati na rin yung notification sa gilid para lagi kang updated sa channel ko. My channel is all about beauty, lifestyle, and accounting. Yay! Welcome sa Escala, Tagaytay. Ito yung room namin. Room tour. Cabinet. Ang ganda oh. Gusto ko sa future house namin nila. Salamin din. Cabinet. Sinampay ko na yung jacket ko. Galing ulit kay Love. Nike. Yung malaki kong bag. Sipin mo one night lang. Ganyan karami ako magdala. Diba? Tapos ito yung CR nila. Shower. May kasama shampoo, shower gel. Ang cute nung lalagyan. And CR, mga towels, yung normal soapen ng mga kasama, sanitary bag, bath soap, shower cup, shaving kit, and etc. Umuwi na nga pala si nanay at tatay. Hinatid lang talaga nila kami dito. And yung mirror. Tapos na tayo sa CR. And after dito sa CR, ito na yung room. Welcome! May dala kaming Lysol. Sinasanitize naman itong room, kaya nga late na yung check-in. Check-in time is 4 o'clock PM, tapos check-out 2 o'clock PM bukas. Pero nagdala na rin kami nito para safe. Bago kami nag-vlog, in-sprayan na namin yung mga bedsheets, ayan. Para mas sure lang, mas safe pa rin. Tapos, may kasamang face mask, dalawa. Disinfectant wet wipes, 4. Tsaka, ay, nalaglag. Alcohol. Yung, punta naman tayo sa balcony. Ay, bago mag-balcony, vanity. Nag-picture na kami sa Instax. Kasong dilim. Lagi na lang madilim yung nakukuha sa akin. Ito yung vanity, ang cute oh. Mga lights. Punta na tayo sa balcony. Ang napakagandang view. Hi! Ganda ng pulo. Happy anniversary! Happy anniversary! 10th anniversary! Happy 1 decade! Ang dilim. Sinara ko yung curtains kasi parang kita ka ng mga kapitbahay mo, di ba? Pero bababa muna kami kasi aawra muna ako sa pool hanggat konti pa yung tao. Sulitin naman, sayang naman din kasi yung makeup ko. Pero baka gabi pa ako mag-swimming. Or bukas na lang, bahala na. Kasi ayokong umitim, mahirap magpaputi, lalo't na ikakasal pa naman kami. Hi! Bumaba kami from swimming pool. Ito kami sa garden. Ay, may Mama Mary dito, loves ko. Diba? Parang biglang hindi Escala na tong part na to. Ay, ang cute pag dyan yung lumo. Wala akong view. Oo, ayaw nga. Walang pool. Si Loves ngayon yung videographer, photographer ko. Sorry, Loves. After nito, balik tayo lobby kasi nawawala ko yung shades ko. Hindi ko maalala kung saan ko napatong. Lagi na lang. Mga makeups na ginamit ko, Club Clio ulit. Makikita nyo naman yun sa
vlog ko. Lalagay ko na lang yung link sa description box below. Labsy, are you happy? Yes po. Yay! Dapat ibang bansa kami. Kaso COVID eh. Yan naman. Oo, mayaman ako. Sa ano lang. Sa Yaman-yamanan lang. Making a TikTok video for Christmas party. At tapos na siya mag-TikTok. TikToker. Ay, may ilaw na. Mamaya buunin. Magpapa-room service kami. Ito yung menu nila. Pili tayo. Hanggang 8 o'clock lang pala yung order. Okay. Waiting for our dinner. Room service. Oops, nag-blurred sila. Lamo, ka na nag-blurred. Ganda. Nakaka-relax oh. Titigan mo lang. Ito yung pasta mestizo chicken. Buffalo wings. Mestizo ba yung nasa menu? Oo. Okay, sorry. And then, kare-kareng gulay. Mango shake, Coke Zero, water, no rice. Kasi, diet kami sa kanin. Ang bilis kaming tumaba sa kanin, kaya, ayan. Room service. Alcohol. Ito yung room. Sa labas kami ng kakain. Tapos, cool. Kakain na, wala pa yung plato. Ihahatid niya yung plato. Kala ba menu? Menu and plates. Wala tayong plates. Hindi nyo ba dito? Nakalimutan yata eh. Happy anniversary! Happy anniversary. Dinner time! Hi! Coffee time! Ito ang tinatawag namin ni Labs na power. Kahit anong dami ng kinain namin, diba Labs? Power! Pumapayat din kami dahil sa tulong nitong Vibrant Coffee. Ito na, nagtimpla na kami. If you want to order this Vibrant Coffee, punta lang kayo sa Shopee ko, barbie.anch. Bili na kayo, Vibrant Coffee. Isa to sa secret namin bakit kami napayat. Napayat kami, fasting, at saka itong Vibrant Coffee. Ayun, kape-kape na tayo. Cocoa date na kami. Coffee. Good morning, vlog! Cheat day today. Magbe-breakfast kami ni Labs. Buffet breakfast kasi yun. Concealer lang akong konti. Tapos ito yung outfit ko. Breakfast outfit. Bago mag-swimming. Ang luwag oh. Wow, pumayat na. Nung binili ko to dati, sakto lang eh. Ngayon, lumumag na siya. Ngayon na lang ulit kami magbe-breakfast ni Labs. Sa tagal ng panahon. Charot. Kasi fasting kami. Outfit for today. Fila crop top. And for me, shorts. Face mask. And face shield. Ang gulo ng aking bag. Bumaba kami kanina, kaso failed kasi 10 persons lang pala ang allowed dito sa pool. Okay din. Tatawagan naman daw. Okay din for safety. Kahit sa gilid lang kami, sabi namin, sa gilid lang, hindi muna mag-swimming, mag-aura lang. Hindi, basta yung buong area sa baba, 10 persons lang.
Umaura. Struggle is real. Lamig ng tubig. Dapat lang nagtatagal eh. Sobrang lamig ng tubig. Nanginginig na sa lamig. Hirap umaura. Parang gusto ko pa mag-picture ng picture ba? Yung mga bilid-bilid na naman. Tapos, ayun yung background ko naman yung building. Oo. Oo, pag ano. Pero, awan. Ano na, may nagbablog kayo, no? Hi! Nag-unload na kami. Nag-makeup na ako ulit. Club Cleo ulit yung gamit kong eyeshadow. Tapos, yung bago kong favorite na lipstick, yung Kylie Jume. And coffee. Vibrant. Ito yung favorite kong lipstick ngayon. Diba? Ang cute flower. Tsaka, perfect yung shade niya. Kasi, ma-pink. Eh, mahilig ako sa pink. Hello. Vlog. Hi, mag-e-empake na kami. Empake time. Bye-bye, Escala. Enjoy. Nag-enjoy ka ba? Yes po. Busog. Busog. Tsaka, ang ganda dun sa pool. Masaya umaura. Halos lahat naman ng tao umaura lang sa pool after umaura. Umaahon na. Kaya, okay lang na 10 packs lang lagi dun sa may swimming pool area. Kasi mabilis naman yung palitan ng mga tao. Yun lang. Bye-bye! Bye, Escala!